ting mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor-elect Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DW 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mujares tan si kapaboriton Aaron Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:05 nakabuwasan. Masantos tan maabig iya kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadya ni paparungtal sa programan maabig iya kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringlan jalabat DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakalupyo dasayan kabuwasan. Maktaryon lingkor at Timagti Pangasinan Dennis Mujares. Kay bamot si kapaborito Errol Horado. Tanja technical control si Engineer Richard Olanday. Tan Engineer Nixon Dakal. Agunatan na Lunes Pizza 23 at bulan na Hunyo 2025. Jada saray ulo na balitad lokal. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan.
E-bike ta motorsiklo ng banggaan sa kay so asugatan. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Empleyado na munisipyo atakuan 100,000 piso kantidad na lahas ni batik. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Duaran na luluganan ng banggaan sa kay sunaplag at patambalan. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Negosyante pinapaltog mampapabig at patambalan. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Jad balita da national 2.5 billion piso fuel subsidy akatarian i-release unong at DOTR. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Aga na pag yan na delay so fuel subsidy unong at kinantulpo. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. DOH ang ilunsa na 4 o'clock yadinggi. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. 20 pesos belas target ng Presidente Marcos. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:08 na kabuasan tanatan wadyare detalye at balitad lokal. Lega niya mamarap jada daralusan tunya negosyante pinapaltog imbatig patambalan na agawa sa insidente do oras na alas 6:38 na kabuasan jad barangay Alipangpang Balay na Pusurubio, Pangasinan. Kinabat si biktiman si Arnel Lucero Tenorio, 55 anyos, wala sa residente na barangay Rosario Dabilan Balay. Jad ginawa ni investigasyon na pulis sa may biktima sumanmamaniho na black Yamaha Aerox nan sikato'y pinapaltog na duwaran sospek ya unto tumbok ada sikato akagamor na pigarang kanay bala so biktima jada parte na lamantan sikato'y embatik jada patambalan na saray sospek so atampol ya batik kayari na insidente. Tansare kabiyangan na pulis po sa Rubio sa manggagawa na dragnet operation tan na hot pursuit operation piyan na earl iray abitlan suspect. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Nibatik na matatakaw o matakuso na ang kable na lahas na empleyado ng gobyerno siyudad na Alaminos sa Pangasinan. Kinabat sa biktiman si Rialyn Ranches Lihero, 39 anyos, Mariqueta LGU employee, residente na barangay Pugo, siyudad na Alaminos. Uno nga da palapag na biktima sa may insidente sa agawa da oras na alas 3:58 na palbangon sa nandiyon na 15/2025 jada Mayor's Office na Alaminos. Adiskubrito na atakaw sa 6 peraso na lahas yamang kantidad na 100,000 piso yatampola o saya tinyado to ada kabinot to niya. Masya da CCTV footage sa aning nang sulaki ya suspect akasulong na amputin kawestan na ang usar na kawes sa piyan na sakuban so lupa to niya lega niya na suspect so alahas. Aning nang so CCTV footage sa jada hallway sa may suspect so dimalan jada mulagya bintana na conference room tandiman mat pimaway amarapa jad biometric area. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Duarang luluganan ng banggaan sa kiso asugatan na agawa sa oksidente at oras na alas 7:50 na kabuasan jada barangay Tagudin Balay na Mabini, Pangasinan. Sa involve yung luganan, Black Isuzu D-Max mamaniwanan na Leopoldo Merete Estrada,
68 anyos, residente ng barangay Tagudin, Balay na Mabini, Pangasinan, tan Black Sky Gu 125 motorcycle, mamanihuanan na Jerome Bitunya Dison, 20 anyos, residente na barangay Di Guzman, Dabitlan na Balay. Jad ginawa ni investigasyon na pulis sa Mabini sa Redwaran Luluganan, so parehon mamarap jad syudad na Labinos, nang biglan limiko jad ni kawigin pasen so Isuzu D-Max, ya si katoy nan overtake singagan na aksidente, akagamor na sugata si Dayson, tan si katoy batik jad Dasol Community Hospital, legan si Estrada agmat sugatan na dagawan aksidente. Balitad Kabuasan jad Radyo Pangasinan. Duaran driver imbatik yung patambalan kaya rin na si Karay na aksidente at oras na alas 8:15 na Kabuasan, yagawa jad Alcala Carmen Ruda corner na Mendoza Street, Barangay San Pedro Eli, Bali na Alcala, Pangasinan. Sa Rainbow Bialuluganan, gray Honda Click motorcycle, mamanihuan nan sa Tornino Di Guzman na Oliver Junior, 31 anyos, na Barangay Hermosa, Balay na Bayambang, Pangasinan, tan sa may red e-bike manihoanan na Justa Carpizo Calviro, 71 anyos, residente na bitna lugar. Yad inisyal investigasyon na pulis akabatan sa Redwara Luluganan, sumamarap jad west direction sa may e-bike, so wala da unahan onto tumbok so L300 van, tan sa may motorsiklo nanolekula jad ni kawigin pasen so motorsiklo tanay mo bartik kada sa may L300 bike, bigla to na bangga so abitlan e-bike, saray duaran driver so asugatan tan si Kara imbatik jad patambalan. Balitad Kabuasan jad Radyo Pangasinan. Naringalan na ikatibukulan niya balitad lokal, antis tayo nung dapag adasari balitad nasyonal, wadya ni Repigar ang paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig Kabuasan, Pangasinan. Maabig Kabuasan, Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig Kabuasan, Pangasinan. Alas 6:15 na po ng umaga, 6:15. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Horado, at narito na po ang detalye ng ating mga pambungad, almusal, balita ngayong araw ng Monday. Radyo Pangasinan, almusal, balita. Inihahanda ng Department of Transportation ang mga guidelines para sa gagawing pamamahagi ng 2.5 billion pisong fuel subsidy na inilaan ng pamahalaan na apektado ng problema sa supply ng langis, bunsod ng tumitinding giyera sa pagitan ng Iran at Israel. Kaugnay nito, nananawagan si Dison sa mga operator at mga transport group na huwag namang magprotesta, lalo na at paparating na ang tulong na ipinag-uutos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Matatandaan nung Miyerkules, tiniyak ng Pangulo
sa publiko na magkakaloob sila ng fuel subsidy kasunod ng pagtaas ng presyo ng langis dahil sa kaguluhan sa pagitan ng Israel at Iran. Una nang nasabi ng Department of Energy o DOE na posibleng magkaroon ng oil price hike mula 250 pesos hanggang 4.80 pesos ngayong linggo. Ito ang dahilan sa naturang kaguluhan. Inaanunsyo naman ng mga kumpanya ng langis na ang oil price adjustment tuwing araw ng Lunes at ipatutubad naman kinabukasan araw ng Martes. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, sa gitna ng inaasahang pagtaas ng presyo ng diesel at aabot sa 5 piso per liter at 3.20 hanggang 3.80 per liter naman sa gasolina, iginiit ni Senator Rapi Tulfo na hindi dapat maputol ang fuel subsidy ng mga drivers ng public utility vehicles. Sinabi ni Tulfo, chairperson ng Senate Committee on Public Services, na dapat ituloy ang plano na palawigin ang fuel subsidies. Nakipag-ugnayan si Tulfo sa Department of Transportation at sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board para tanungin kung ano ang plano nila para matiyak na wasto at walang delay sa distribusyon ng fuel subsidies sa mga apektadong sektor na sasalo at mabigat naman natatamaan ng projected oil price hike. Sinabi ni DOTR Assistant Secretary Michelle De Vera na inatasan sila ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kasama ang LTFRB, DOE, DILG na ibahagi ang fuel subsidy kapag nangyari na ang pagtaas sa susunod na linggo. Ang fuel subsidy program ay palalawigin para sa mga modern PUV, operators and drivers, traditional jeepney drivers, bus drivers, grab drivers, tricycle drivers, maging sa mga delivery riders. Kinwestiyon din ni Senator Rapi Tulfo si De Vera tungkol sa allotted 2.5 billion pesos available na pondo para sa fuel subsidy program sa ilalim ng transport sector. Sinabi ni De Vera na nag-issue na ang DOE ng certification para payagan ang LTFRB para sa i-disburse ang pondo sa mga benepisyaryo. Tinanong naman ni Senator Tulfo si LTFRB Executive Director Lumer Bernabe sa anong paraan nila planong i-distribute ang fuel subsidies dahil may mga insidente noong nakaraang taon na delayed itong naipamahagi sa mga jeepney drivers at binigyang diin ni Senator Rapi na hindi na ito dapat maulit. Ayon kay Bernabe, ang kanilang scheme of distribution ay sa pamamagitan ng pantawid pasada cards, fuel cards, bank-to-bank transfer, pag-transfer sa e-wallet account. Sa kabila ng mga nasabing plano, pinaalalahanan ni Senator Tulfo ang DOTR at LTFRB na siguruhin may wastong guidelines para sa distribusyon ng fuel subsidy. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balita, inatake na ng Amerika ang 3 nuclear sites ng Iran, kabilang ang underground uranium enrichment facility sa Fordo na paulat na sinabi ni US President Donald Trump. Sa isang post sa social media, sinabi ni Trump na nakumpleto ng Amerika at matagumpay ang kanilang naging pag-atake. Sinabi rin na Trump na binagsakan ng mga bomba ang Fordo na itinuturing na primary sites. Gumamit ang Amerika ng B-2 Spirit Stealth bombers. Ang B-2 ay isa sa most advanced strategic weapons platforms ng US. Binati rin ni Trump na Great American Warriors ang mga nambomba sa mga nuclear facilities na ligtas naman anyang nakauwi. Samantala, sinabi ni Department of Foreign Affairs Assistant Secretary Robert Ferrer ng Office of Migrant Affairs nitong linggo, June 22, na wala pang impormasyon kung may mga Pilipino na apektado sa US hit Iranian nuclear sites. Pinayuhan ng DFA ang mga Pinoy na lumayo sa mga Iranian facilities. Nagpahayag naman ng pagkaalarma si United Nations Secretary General Antonio Guterres sa paggamit ng puwersa ng US laban sa Iran. Sinabi ng UN na ginawa ng US ay mapanganib at lalong tataas ang tensyon sa rehiyon.
Inihayag din ng UN na ito ay isang direktang banta sa pandaigdigang kapayapaan at seguridad. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, kahit bumaba ang kaso ng dengue nitong mga nakarang buwan, ay ipinaalala ng DOH na kailangang magtuloy-tuloy ang epektibong dengue prevention measure na alas 4 kontra mosquito mula sa mga komunidad papunta sa mga eskwelahan, lalo na ngayong tag-ulan. Inumpisahan ng Department of Health ang kampanyang alas 4 kontra mosquito sa Antipolo National High School bilang hudyat sa pagsasagawa ng taob, taktak, tuyo at takip sa mga paaralan sa Pilipinas para walang pamahayan ang lamok na Aedes na ngayong tag-ulan. Mula Enero hanggang Hunyo taong kasalukuyan, umabot sa 123,291 ang mga Pilipinong nagkaroon ng dengue na pinakamaraming pasyente ay nasa edad na 5 hanggang 9 na taong gulang na umaabot na bilang na may 27,358. Sa kabila ng mga kasong naitala, nananatiling mababa ang case fatality rate ng dengue na nasa 0.4%. Ibig sabihin, sa 1,000 na pasyente ang nasawi sa nasabing sakit ay 4. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa pinakahuling balitang nasyonal, inanunsyo ng Pangulo sa kanyang speech kamakailan ang paglawig ng ekonomiya ng bansa sa 5.4% sa unang quarter ng 2025. Dahilan para mapasama ito bilang isa sa fastest growing economy sa Asian region sa kabila ng mga pandaigdigang problema. Kabilang sa nakitaan ng paglago ang sektor ng agrikultura, forestry, fishing industry at services. Ayon sa Pangulo, kumpiyansa ang pamahalaan na makakamit ang 6% GDP growth target sa mga susunod na quarters. Ayon kay Marcos, ang projection na ito ay kasunod ng pagpapatupad ng security o food security initiatives ng pamahalaan na ngayon ay fully operational na at layong mapagbuti ang agricultural productivity sa bansa at masiguro ang pagkakaroon ng stable na food supply para sa mga mamamayan. Nangako rin ng Pangulo na palalawigin pa ang benteng bigas. Meron na initiative para makapagbigay ng dekalidad pero abot kayang bigas sa pamamagitan ng Kadiwa Pangulo outlets. Sa ngayon ay nabibili ang 20 pesos per kilo na halaga ng bigas sa mga Kadiwa ng Pangulo shops para sa mga napapabilang sa vulnerable group, kabilang ang mga indigent, mga senior citizens, solo parents, persons with disabilities at minimum wage earners. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin nyo ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Monday. Oras po natin alas 6:26 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. The trial of the impeachment of Vice President Sara Zimmerman Duterte now pending. I will do impartial justice according to the Constitution and laws of the Philippines. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit
Healthcare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa May Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. Hanap mo ba ang legit at malinamnam na boneless bangus kapaborito? Heto na ang Donna Dagupan Boneless Bangus. Malinis at malinamnam, araw-araw bago. Mura ang presyo at pwedeng pang negosyo. Legit boneless bangus. Legit supplier, Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatagpuan sa Magsaysay Market, Dagupan City. Open 24 hours. Available din ang boneless bangus, Shanghai bangus, spicy bangus, boneless tinapa bangus, at rellenong bangus. Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatawagan po sila sa 0939-415-8547 at 0930-284-5333. Donna Dagupan Boneless Bangus. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Gusto mo bang maging healthy kapaborito at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Eto na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at Anti-Inflammatory Therapy Food Supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ree 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room, relax at their room accommodation, or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito! Basista, Paborito. Binmalen, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarem, Paborito. Tandyan Orbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda.
DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:31 na kabuwasan. Kayo pa rin po ay nakikinig at nanonood sa FB Live natin dito sa DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Samahan nyo kami hanggang alas 7 ng umaga sa pagtalakay ng mga issue. Ang inyo pong makakasama. Good morning Pangasinan, maabig kabosan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingkor, Team Active Pangasinan, Dennis Muhares. Kasama din natin dyan sa technical control si Engineer Richard Olanday at Engineer Nixon Dakal. Ngayon po ay araw ng Lunes, Petsa 23 sa buwan ng Honyo 2025. Uy, good morning nga pala kay Manager Chowie Baby. Aga mo Maaga. Hindi pa tumitilaw ka manok, kising na yan. Good morning. Antag, ang mukha ako sumanok, mangkukaw ko. Ate, gising na. Loko ka. Ang ating hotline 0939-100-9931 at saka yung globe natin 0927-974-2784 at sa aking personal na text line 0946-503-6465. At sa ganitong kaaga bumabati ng good morning sa inyo si Don Ramon Bautista. Dyan sa Region 1 Medical Center. Maagang pupunta ng ito. Maaga din yan. Opisina. Maagang nagigising yan. Siyempre, from Manawag to Region 1 Medical Center dito sa lungsod ng Dagupan. Ayan, yan good po, morning. si Sir Ramon Bautista ang kaantabay ni Dr. Roland Mejia dyan sa may Region 1 Medical Center. Good morning po sa inyo lahat dyan sa may Region 1 Medical Center. Maganda na yung Region 1 Medical Center at elevated na yung harap. Ngayon, unti-unti na pong natatapos. Ayan, okay. Yung old building dyan sa may harap ay i-maintain pala yan. Kasi yan may history yan eh. Matagal na po yung building na yan. Kaya't i-maintain nila yan. Pero yung bagong buildings doon sa likod, ginagamit na, no? Ako, nakikita mo pag nasa harap ka, tagtagay lang may building. Tagay. Tigaran bed capacity, so kintutan, dakal. From 600 to 1,500 bed capacities. Lalong pinarami at para sa ganon ay komportable ang mga pasyente dahil maraming pasyenteng pupunta diyan. Hindi lang taga Pangasinan kundi maging ang mga nasa karatig probinsya, La Union, may Tarlac. Malaki yung building na ginawa doon sa likod ngayon. Uy, may magandang balita. Yung balita mo kanina na tungkol naman doon sa subsidy, yung fuel subsidy na ilalaan ng pamahalaan para sa mga chupir ng public utility vehicle. Actually, nung binabasa ko nga yan, marami pala ang pwedeng makinabang. Oo. Hindi lang yung mga public utility, yung mga chopper, yung mga drivers.
meron pa. Meron pa. Mhm. Kasi ito inihahanda na ng Department of Transportation o DOTR ang mga guidelines para gagawing pamamahagi ng 2.5 billion. Oo, 2.5 billion na fuel subsidy. Yung 2.5 din available na. Oo. Ngayon, ang buti na lang at meron itong si Senator Rapi Tulfo na tinatanong niya kung paano mas mabilis na ibibigay. Paano direktang mapupunta sa mga tulad nito, mga modern PUB operators and drivers. So, yan. Ayan, operators. Operators. Iba. Drivers. Drivers and operators. Sana mapunta bigyan din yung drivers. Ayun nga, kasama nga sila PUB operators and drivers. Sabi ng mga operators, sa akin yan. Tapos kasama dyan yung mga traditional jeepney drivers. Raramay karaanan. Ito kasi yung tugon sa problema sa pagitan ng Israel at saka Iran. Dahil yung itong linggo na pagsirit pataas ng krudo ay umpisa pa lang yan. Umpisa pa lang. Ito, banggitin ko lang kasama rin sa mga mabibigyan. Nabanggit ko yung traditional jeepney drivers, mga bus drivers kasama rin, yung mga Grab drivers, mga tricycle, kasama rin pati yung mga delivery rider. Yan. Kasama si Engineer Engineer Nixon Dakal. Na-racket si rin. May kotse, may sasakyan. Kasama si Engineer Richard Landay. Ate ibabagam, mampilila na inasukulan to. Operator, driver, jeepney driver, bus driver, Grab driver. Driver sila Di pwede. Tricycle driver, delivery rider, screw driver. Wala yung screw. Pag nasira lang. Masaya ang mga drivers, operators. Pero pag sinabing masaya, yung makakalikat. Pero ate yung tagayso gasolina. Crudo. Kasi singa-sikata. Private? Ang gapod listaan may ken. Dante. May binilakat ken ang gapo tayo. Pero siya man masasaliw timot. Correct. Antap kasi so kurang yagawan na sa gobyerno nasyonal. Tapi nagiramang protesta ratan so kinlamatay aratay chopper aratay drivers operators nutim magay aray gasolina wadtan laramay ken mapoprotesta so para tayo mapoprotesta da Metro Manila ara may piston tan sa may sakyan to may kintuman duaraman so mapoprotesta na da ken piston tan na Manibila transport workers sila sikaratan so sara may ken mamprotesta no aga itdan na imano na sa gobyerno nasyonal so at least wala rin mangkukungkong. Pero ayalante kumon at niiterlatan so satan niya fuel subsidy at saraya so chopper tan sarata operators tapi nang tanat ken makatulong mo tada sikarat ani nabwas may ipakitagay na kilometro gasolina John 24 pigara may ngayon tataas pero bukas ang implement para ganun yan kasi ang sa balitak sa diesel at untagay na 4 piso ang 30 centavos almost 5 pesos yan almost 5 piso kada litro at may gasolina 250 hanggang 300 may kerosene may gagamitan na abong may gasul LPG 4 piso ang 25 centavo hanggang 4 piso kada 4 piso ang 40 centavos so ngalin na 5 pesos met so itagay kada litro kanyan na ni medyo gimparan tayo gasolina tayo tani untagay nabuwa so kintutan kanyan ayalante so sa may kurang yagawan sa gobyerno nasyonal
atay pangiter na sa atay fuel subsidy ya maong labat ya makatulong saray drivers, saray operators, saray mabilam ira ya itdan ira ta balag 2.5 billion piso. Anyan na come on, Ken. Agana politika. Kumanawa, antam kasi no untan ira andimat ang ngapungod suon lolo biya aramay politiko taatang kasit direct ket saramay kini sa imong itar amo aray kabiyangan na kini ahensya gobyerno to siya nga DOTR direct siren direct amutan amo paano to no di tanad balay ay mangi prepara kayo kin unyan to driver operator so pa talamat so arate tuda sirin hanggang po'y kintutan lante kaya ningningan tayo no kapiganda i-release iya ta ang kapumot ni so sa may pizza no kapiganda i-release pero gagawin day kanupugan gagawin da may guidelines sa tanya pang i-release na sa tanya fuel subsidy pero si kwanan na tulfo at kini nakaukulan niya ang gapoy delay agda didiliin at pinaitarya tampol at saray makan kanupugan yung mga wat at satan kumun si kayo ron operators mat making gaod sa rati luluganan kasya nyo mutirati drivers marati driver yun gara kalista si kayo mang kubra may i-consider yung matata si kayo mang papairap mo correct wala pamilya dambat yung kaparayo mang bibilay mo tira kaya na itaryo mo sumakanupugan ta si karamot at agaw-agaw mo ya si karaman nadrive bitanay may ba-boundary labat rin si kayo kanyan na noon tuman so itar na gobyerno ya parad sa si kara itarlid si kara aliwan sa may sarilin na saratay operators tapian may nabang matira si katutan so sa may walan kilante ay lulugan tamot at saratay kinay pampasiron jeep at nukin manti po yata arame duwaran driver man may kung magkakasalubong sila inidandakat sa may ken may fuel subsidy kanto misagay inalato may operator ko hanggang pisok to kinidan siya tumalate buisit may siya tumali kini dapat ulit siya tayo kung kandara may drivers kanyan aratan niya ay damat si kayuran operators para sa si karamat ito rin si kara agyumot sa sarili kasi si kayo matat kini walaan nyo kayo makasalimot siguro lulugan ako lang iya pagtakir dinara to may jeep ipapigar ko tabayag malamay jeep abayag malamay jeep ya usaran kanyan si katutan natan atay pang-release da nasatay fuel subsidy alagaryo at hanggang pumaniso interdan schedule pero baka next week wala natan kumon ni iterdala maganon panahon tapianuntan at makatulong mat natawayan la at sa makatulong mat at saratay drivers saratay operators nasaratay nandurumaran na public utility vehicles. Okay? Alas 6:45. Good morning dito na Barangay Poblasyon Dasul, Pangasinan. West ito na, Western Pangasinan. Good morning si kayo amin dito. Naimbag nga bigat kada kayo amin dito. Apo. Naimbag nga agsapa kada kayo amin. Laok dito adati Ilocano, adati Pangasinan, adati kang Kanaog. Agati ibanag. Singa. At wala rin kasawa, wala rin Bisaya, kanto. Pero mostly dito Ilocano, Pangasinan. Roger Santos. Worldwide po iyan worldwide po iyan tumaas at pataas pa ang gasolina dahil sa
tensyon sa Iran at sa Correct, Israel. oo. Correct. Susana Bungar Bustamante, good morning. Kagawad Dio Quinto Peralta na Barangay Bunlag, Kalasyaw, good morning. Primo Dibira, tataas ang petrolyo, baka abutin ng 60 hanggang 100 kada litro. Away balit nung sabi sa atin 100 pero Man-akar talap yan na exercise naman. Delikado. Delikado. No, nabot sa atin, delikado tan. Ang po neso sa atin, kin. Basta, common at kin. Hindi, raratan, mga spekulasyon mo. Spekulasyon mo. Tani, aga na sumpalte si Galot ditan. Ayon. Singa karo man, di ba? Binumba na US lamay kampo mat na akin. Na Iran. Na Iran. Tigawan to ti Iran. Di umbawi na lang. Umbawi lang. Sige total lante. Mong laba no pandemya. Tawa mure gasolina. wala may nunay na so tangke luluganan to. May si gasolina at kinay 20 35 amo. Nunay na so king tangke luluganan to. Una-unaan na nunay. Kumado hanggang po inaakar mo mat. Balik tabo natambalan. Ang gano mamura ta hanggang po inaakar mo mat na pandemya. Kanyang malupo pero natanat di ang tatagay so presyo yung gasolina. Noel Espiritu, mga mambabatas walang ginawa, puro impeachment para may ang gawin sana ng mambabatas gumawa ng batas para sa mga sakahan ng ginagawang subdivision. Dapat kung agricultural, hindi dapat gawin na subdivision kanto. Wala, wala land conversion. Siya tutong malante. Ginawa daw malata niya batas malante. Meron land conversion. Ganyan na, nayarin na yan, i-convert mo tan so agricultural into industrial. Sige, Kapitan Ronnie Daos. Good morning mga idols. Kwanto? Ay, dyan sa may barangay Mamarlaw. Paborito ko may ken, bulalo ditan. Ay, marana may bulalo ditan ito. Atanet ken, may lalaandan na itan. Dakil suula ditan, yamamangan. Speaking of barangay Mamarlaw, i-congratulate, i-comment teamet kahit papano atay barangay walaan lay sarilin dalin. Sariling barangay hall. Tan ongoing so barangay hall. Nani Kasi may kakalik na ganatan at kinman may pribado kasi. May dadalin iralabat o may tinganan to jay, may building akili nag-iralabat. Jad maganon tong agdagawa. Dadala ni Danong Creek. Hindi dumaman may barangay hall at walad loob na creek. Natan na ay loob na creek, walad tapo na creek. Natan jadi initiative man na barangay officials lalo latkinan Kapitan Daos. Awalan iray sarili dala. Tas sikatutan simpurpurag to, no siyak so manalunggaring at saya barangay eleksyon. Iliknig ko tayo barangay hall, ag kayo mapaga kanto. Tapi wala tayo na may sarilin barangay hall. Ayag tayo may babayos. Sikatutan so ligas ito. Ligas na amin niya barangay council. Alfredo Antonio, kaya huwag na tayo bumoto, wala din kwenta mga iniluklok natin. Sarili lang inaatupag, hindi ang hindi, babasan ko labat. Agale pasnok mo, amigo. Pasnok, sikatong lang ti kintuy ay obserbasyon to. Di basan tayo. Babasa mi labat pero alawan na amin met. Pero los binos met. Dakil ni raso saramay manggagaway kamaungan para saray umbalay. Si karamatlanti at public servant. Wala ko nagagalit na siya. Nagagalit Mario de Guzman, maganda magtayo ng sariling gasolinahan ang piston para hindi na sila magprotesta kantuman.
Sutil ka man. Gawa. Nakontrol yun eh. Singanatan, nung tatagoy. Nairanatay manwiwilga-wilga ay. Hindi man kayo paggasolina at gasulahan nyo. Kanto siguro tayo kinawa. Si Mario de Guzman, maganda magpatayo ng sariling gasolinahan ang piston para hindi sila magprotesta. Wag namang wag namang si piston lang. Pero sa supply ba manalapod arum niya bansa ha. Ay, yung nasabat na yung nasabat na dito sa La Union. Grabe yun. Ay, palulusutun da. Lantewa. Palulusutun da. Aglapiga. Salvador Kawili. Pagsabihan nila ang nagbibinta ng mga petrolyo gaya ng Saudi Arabia at mga bansa na nagbibinta ng petrolyo. Pag nagreklamo tayo sa oil companies ng ating bansa, sasabihin nila worldwide market price ang sagot. Kwanto mo? Sige. Ronel Castro dito nga sa walad Middle East si Ronel Castro dito nga sa Middle East kanto tumaas ang presyo ng langis kahit sabihin pa natin na may produkto sila dito kwanto mo. Pero kahit pa paano tataas konti lang kasi diyan din ang gagaling. Correct. Mura dito actually. Noon sa video ay medyo kimala, mabimatla. Kasi siyempre may trouble. Kinmat, magagamit materay kinara tayo man-deliver, gasolina. Manlapog plantaya iya kardadya ay Pilipinas. Kanya noong bilimat dyan, kasapito dyan. Pero dapat kumunat may aliwan atagay mo ta. Itagay day 5, iliksab day kulang na piso. Diba? Napansin mo? Napansin mo. Sige. Antes tayo nung dapag sare karuman niya balita. Maniksar sa stini mo gano. Engineer, take it away. Magandang umaga sa serbisyong patak, serbisyong may puso at talino dyan sa bayan ng Kalasyaw. Good morning kay Mayor Patrick Agustin Karamat. Good morning Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay. Councilor Kyle Arthur Art Balduisa Gaspar. Si Councilor Dr. Nestor Gabrilio. Councilor Elias Villanueva. Good morning nga sa inyo. Si Councilor Gerald Official, good morning. At si Councilor Pedro de Viera, good morning. Kapitan Saldi Bauson, Barangay Macabito. Ngayon yung kuanyata, yung libing ni Kagawad Bernard Episcopi. Ramay pa rin po tayo. Oo. Sa mga kaanak. Marife Flores ng Hermosa Dasol, good morning. Nestor Alcantara Rabak dyan sa Sual, Pangasinan. Good morning nga pala kay Mayor Lisildo Dung Kalugay. Balay na Sual, Pangasinan. Ganon din si Madam Garly. Si Ma'am GC. GC. Ma'am Garly Macaranas Kalugay. Good morning po. Ayan. Abi Laino ng Kalasyaw, good morning. Si Zinaida Rivera, ayan, ng Dasol, good morning. Karen Aquino Bautista, magandang umaga. Good morning nga pala kay Sir Paulo de la Cruz. Good morning. At ganon din si Congressman Attorney Mauricio Dumugan ng Baguio City. At masaya na yung mga yan sa Baguio City, Lone District po kasi. Yung mga may lupa diyan na mga kagaya nating mahihirap ang tamayaran ninyo
antayin ninyo at gigisingin uli ni Congressman Attorney Mauricio Dumugan yung kanyang panukala noon na naudlot na i-award na yung lupa sa may-ari talaga. At siyempre, bilang pangako niya rin, nung panahon ng kampanya ay talagang tututukan niya po yan. Ayan, oo. Yun po yung isa. Yan ang yung pangunahing gagawin. Mantakin mo ba naman na Dumugan. sariling lupa na ng pamilya mo? Oo. Tapos ililipat mo na sa pangalan ng sinumang kaanak. Oo. Kailangan mo pang ipapublish at ipabid. Kaya nga paano na lang kung ang may nagsali naibid na iba na mas may kaya. Paano na yan? Well, good morning kay kung nga pala Caramil de la Cruz at ganon din kay Engineer Cadavid Aspiro ng Barangay Kintung, San Carlos City. Uy, good morning po. Si Marco Ballesteros, Marco Ballesteros. Good morning po sa inyo. Si Sir Ben Gab Hobillanos, good morning. Si Yayo Yoko Batutay, si Cecil, magandang umaga. Magandang umaga. Alfredo Manigon Jr. ng Dasol, good morning. Si Lorito Calamno, ayan, good morning. Si Alferes Leticia. Leticia ang pangalan niya. Gawin din kay Esther Ramos ng Barangay Mangkup, Calasiao, good morning. Si Ros Kudal ng Dasol, good morning. Maria Chuli Abilia Versosa ng Dasol. Evangeline Alonso Agustin Ontalan ng Barangay Bunlag, good morning. Wilson Mariado Sr. Ayan, good morning. Good morning. Kinan kinmat si Alvin De Bira Di Guzman di tanad Barangay Makabitu. Yeah. Uy, mabilis ang oras tayo po'y mamamaalam na naman sa ating programa. Hanggang pala mayadlaw, may oras tayo na programan maabig yakabwasan Pangasinan. Kanyan si Kamit pansamantalan na mapatayar to no umpawil na buwas sa bukas muli. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Good morning nga pala kay Mayor Kyle Christian Biga ng Mapandan. Good morning. Leonardo Balawing, good morning. At ako naman po ang inyong lingkod, Timothy Pangasinan, Dennis Muhares. Kasama natin dyan sa may technical control si Engineer Richard Olanday at Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan ni Kapaborito Amor Ligaspidiga dito lamang sa DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Muhares dan si kapaboriton Errol Jurado. Jalabat, DWJE 88.1 FM.